Dahil sa bagyong Upong, maraming kabahayan ang nasira at pagkasawi ng buhay habang lubog sa baha ang mga pananim sa Eastern Visayas. Ilang kabahayan ang sinira ng bagyong Upong sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas kung saan may naitalang mga landslide sa bahagi ng Leyte, Baybay City, Almeria, Biliran ilang bahagi ng Samar area. Dahil sa pananalasa ng bagyong Upong, lubog naman sa baha ang Ormoc City, Mahaplag, San Francisco Southern Leyte, Catbalogan City at ilang bahagi pa ng Samar. Ayon kay Lord Byron Toricario ng Office of Civil Defense Region 8, may naiulat na 7 individual ang nasagip ng pamulaot ito papuntang Humunhon Island at ang natitira namang naiulat noong September 23, 2025 na nawawala ay nakabalik ng buhay sa gitna ng pananalasa ng bagyo, habang 7 naman ang kumpirmadong patay sa probinsya ng Biliran kasama ang 4 na taong gulang. Sa inilabas na remaining funds ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, aabot sa 145 million pesos. Sa assessment ng DSWD, 5 probinsya sa Eastern Visayas ang naapektuhan habang 18 namang mga munisipalidad at 27,653 namang individual ang apektado ng bagyong Opong at Southwest Monsoon. Agad namang nagsagawa ng malawakang rescue ang OCD, RDRMO at ilang government agencies kung saan nailikas ang humigit 4,216 individuals sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas. Sa ngayon, patuloy ang pamamahagi ng tulong ng DSWD at mga ikinakasang search and rescue operation ng OCD. Well, overall, yung mga dinaanan ng bagyo natin na areas, no, especially doon sa Northern Samar, surprisingly, marami tayong landslide dito pa sa Leyte Island. So we have 2 in Leyte Island, 1 in Baybay, and 1 in Leyte. Pero very minor naman na landslide. 9 a.m. kaninang umaga, na-cleared ka agad. Na-reported na missing na 7 na nagbiyahe from Humunhon Island ay nakita na this morning. Papasalamat lang kami sa mga cooperation ng mga kababayan natin sa Region 8. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!